Andito po kami ngayon sa Bolo Beach. Ito po ang aming driver. Driver ng Montero namin. Si Batman yung ano. Patay tayo yan, umulan. Uulan na. Dark. Uulan na. Ang napakagandang beach na sa Alaminos, Bolo Beach. Daming lumalangoy. Daming lumalangoy. Sa lupa, nakasisid pa yung iba. Kung nakikita niyo po yung mga naliligo doon, mga foreigner po yon, galing British, London. London Bridge, falling down. London Bridge, falling down. Kung nakikita niyo rin yung mga ano doon, may chicks doon, no? Kinakausap nila yung chicks doon. Beautiful beach, Bolo Beach. London Bridge. London Beach. White sand doon, no? Pwede pa pala doon, no? Magdala tayo. Walang bangkay. Ayun na, ikot ka ba rin doon? Oo, iikot ka pa eh. Fence cam. Ayan po si French. Ay, kung ano. Ayun pala. Papahingi naman ng ano. May gagawin ako. Ngayon, inuubo na ako eh. Pairam nga. Nad picture mga nad. Ay, video mo magano. Yan po ang ginawa na Gerald Fence. Ayan po si Sir, gumagawa po. Oh, Yan. Laking boo. Oh, Boo. oh, oh. Ayan. Ang laki naman nito. Yan. Oh. Ito po ang tawagan namin ng Shotako. Bay. Hey, Eh, shoot ako din ganyan eh. ang Shotako taga C. Taga Bataan. Ang mental po namin. Si Irene. Uy, wag ka ah. Huwag ka. Yan po. Yan. Yan po. Hi. Yan, joke. It's not a joke. So real. Yan. Kulatan ha, naiintindihan mo. Huwag naman kayong ganyan. Mahal na mahal ko yung baby ko. Ayan, baby nga. Ako yung baby. Peace. Pinira mo naman. Yan po, gumagawa po uli. Ayan si Pence. Ang aming sponsor. Siya po may-ari ng 4 wheels. Yan. Pajero namin. Ako po yung cameraman nila. Magiging kami ngayon Batman the Great. sa Bolo. B H I E. Hi! Pera. Picture ang ito. Yun po ang cameraman po namin, si Ronald Morales, ang pinakagilang Batman ng EA College, Alaminos. Ito po ang heartthrob ng EA College. Pagmapakan niya, pagmapakan.